Mga katropa, ano nga ba ang kwento ng bariyang ito? Sino nga ba si Andres Bonifacio? Si Andres Bonifacio ang tagapagtatag ng Katipunan at itinuturing na ama ng himagsikang Filipino. Tinatawag siyang Supremo ng Katipunan. Isinilang siya noong ika-30 ng Nobyembre 1863 sa Tondo, Maynila. Itinatag niya ang mapanghimagsik na kataas-taasang kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan o KKK noong ika-7 ng Hulyo 1872. Nahatulan siyang nagkasala ng sedisyon at pinarusahan ng kamatayan noong ika-10 ng Mayo 1879.